Yo, what's up mga boss? Kumusta? Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng full manual motorcycle. Siya, Yamaha STX 125. Ito nga pala yung mga kailangan mga boss. Flies, at saka 70 na back race. Yung lang is, gagamitin ko ay Pitron Sprint 40. Napakadali lang ito mga boss. Kasi itong STX, walang oil filter, hindi katulad ni Smash na may oil filter. Ito, madali lang kasi drain bolts lang. At saka yung lagyan ng oil yung bubuksan nyo. Walang iba. Kaya napakadali lang mga boss. At saka nga pala mga boss, pag nag-chinsil kayo, make sure na hindi masyadong malamig yung makina. Pandarin nyo muna kahit sandali para kumalo yung dumi sa langis. Para pag drainin nyo, kasamang lalabas yung dumi. Kasi pag malamig na malamig yung makina, nasa ilalim yung dumi, hindi sumasama sa langis. Kaya hindi nakakalabas yung dumi. Yun lang mga boss. Tara mga boss, umpisa na natin. A few moments later. Tara mga boss, buksan na natin yung drain bolts. Ang itim niya na mga boss. Siguro mga 3 buwan ding hindi na chinsil. Dala nga nung lockdown, hindi makabili ng oil. Pero sa wakas ngayon na-chinsil na siya. Hintayin lang natin mga boss na maubos. Ito yung oil niya mga boss, Pitron Sprint 40. Yung viscosity niya is 20W50 kasi may sidecar to, pangkayod. Kaya ito ngayong kailangan natin ng viscosity ng oil. Ayan mga boss, mauubos na siya. Hintayin lang natin na maubos yung oil na mag-drain na. Kick natin ng konti mga boss. Ayan mga boss, mauubos na. Ayan mga boss, wala nang tumutulo. Pwede na natin ibalik yung drain bolts. Punasan muna natin ng maayos. Ito rin punasan ng dati. Ibalik natin mga boss. Kita na natin. Siya natin mga boss yung lalagyan ng oil. Nagamit tayo nito mga boss, mahiwagan yung buto. Oh my God! Wow!
Ayun mga boss, nalagay na natin. Alisin na natin tong may wagang imbudo. Balik natin mga boss. Yun mga boss, tapos na. A few moments later. Yung mga boss, start natin. Hayaan lang natin siya mga boss umandar kahit mga 3 minuto. Salamat sa panonood ng video mga boss. Sana nakatulong ako. Peace.